natin yung shades ng mga drafts nila laban doon sa RK Hoshi. Hindi nga ako masusurpresa dito kung mabibigay nila ang alis ni Rebo. Just pick it up right away para mapaisip ang Burmese Ghouls na ano pa kaya pwede piliin dito ng Bren for the last pick. Making their last 2 picks sobrang crucial. Oo. Yeah, I really like what you've said, no? Na yun nga talaga, the Alice could be working. Ayan na nga, you called it out, Reptar. Read it correctly. Ito na nga yung Alice dito ni Rebo. So far, we're looking on kung ano ba yung magiging pinaka-tank, or rather, baka nga hindi pa nga tank eh. Parang ini-expect din ng Burmese Ghoul na itong Matilda na to will be used by Lusty eh. Oh. Kasi ang ban nila is Kaja and as well with Farsa. Oo. Now, what is lacking here on the side of the Burmese Ghoul? Ito kasi ano, no, itong Jawhead na to, ito yung ano eh, parang the Burmese Ghoul recipe eh, na ginagamit ni Ruby Didi on the side lane. And at the same time, there's a lot of pick-off here for Burmese Ghouls. Potentially din, baka pwede ka laruin ni Kid in the middle lane gamit yung Sylvana. Pero Harith, double mage setup here para sa Burmese Ghouls. Pupunta ata yan sa... Actually, yung ang flex ng tatlo na yan eh. Kasi pwede mo ilagay sa mid lane yung Harith. Pwede mo rin siya ilagay dito sa gold lane. Bren Esports could be lacking another... Meron na silang XP laner. They already have Claude. Unless mag-iibang jungle dito si Carl Tizzy. Pero historically, yung Claude yung napupunta sa jungle. Hindi masyado nag-marksman sa side lane. Bren Esports here could decide to go for... Atlas. Oh! Yes. Ito yung counter nila sa Sylvana, yung pick-off jump in. Oo, whenever he actually use your Imperial Justice, pwede mong sabayan kagad since papasok din naman sila doon. Might as well use the Fatal Links. Pero most likely itong Jawhead na to as gonna be as a tank on the roll. At si Kid, yan yung magiging Sylvana na, na mid, which is the mage damage yung magiging build niya dito. And so far, mga kaibigan, really liking the draft of both of the teams. They have their own winning condition. Heavily rely ang early game dito ng Burmese Ghoul, but it's up for the Team Philippines to be able to hold and halt dito yung progression ng Myanmar squad. Game number 1 in a best-of-7 grand finals. Once again, it's Burmese Ghouls laban sa Bren Esports. And excited ako sa Atlas pick kasi nung unang beses na nilabas ng Bren Esports yung Atlas ni Lusty, sobrang gumana para sa kanila because of the counter-engage na pinoprovide dito ng Atlas with the Fatal Links na pag pumasok dito si Jawhead, pag pumasok dito si Sylvana, ikakadaya ng ginto lang yan. Kasi babato, tapos makuwambo-combo dito ng Bren Esports. It's the Grand Finals! Rob Tizzy, game number 1. And I like yung setup dito ng Atlas since Ruby Didi is the only one na meron ditong Purify, so that's gonna be pwede nating sabihin an easy fit para sa isang Fatal Links dito ni Lusty. And I may say, ang unang susuntok talaga dito, Reptar, is gonna be the Burmese Ghoul. Kung makikita mo dito, maybe already trying to invade here the purple buff ni Carl Tizzy. Yeah, and I'm actually happy na hindi na rarely makita natin ng si Sylvana pagpili ng isang Purify. But then because of the lineup na kalaban niya dito, Purify would have been a good skill for him. So masaya ako na wala siyang flicker. Pero Flap TZ and Few, makakakombo dito si Maybe pero hindi na siya magbibitas. Makakatakas pa siya. Kid, nakatulong naman siya. So Bren Esports still trying to get control in the mid lane and trying to get control of the waves. Doon mo makikita yung yung effectiveness ng isang basha, no? Kumbaga, ang bilis ng responde. Nakita niya na na Maybe was trying to invade, then ginaw nila kagad just by rolling in, papasok doon. Parang nagiging 4v1 na kagad yung laban doon kasi nagkakasama-sama. Parang they're just leaving Rebo out on the early stages of the game, and that's how good yung pick ng basha dito. Not only yung the one purpose ng pang-cancel ng mga regeneration katulad nitong kay Didi. Yeah, and Flap TZ shouldn't have that much of a problem kalabanin nitong Yuzong sa lane niya, pero dapat hindi siya masyado mag-over-rotate kasi may iwan yung mga minion waves dito. And as we see kanina, medyo nasa level deficit nga dito si Baksha ni Flap TZ. Pero of course, kilala na natin si Flap. Makaka-recover yan. Hindi yan malaking problema para sa Bren Esports. We've seen him play. Pero gusto ko talaga yung mga ikot dito ng Bren Esports. Pero so far, in terms of the gold,
dikit pa rin naman to. Mukhang magkakaroon tayo ng first skirmish natin once the first turtle is already up. It's just right now. And I may say, libre ang farm pa rito ni Carl TC. Oo, Few and Flap pumunta sa bottom lane and gusto ko yung rotation na to galing kay Few kasi yun nga, nakabawi na tuloy. Dito si Flap TZ dun sa wave control in the bottom lane. Alam ata ng Burmese schools and para alam nyo rin, sobrang importante dito ang pag-rotate ng Bren Esports which we might see the first big clash of the game as the turtle gets started out by Bren Esports. Si Flap TZ gumulong na pero na-force out na nga yung Black Dragon form dito. So hindi masyado makaka-disrupt si D kung gusto pumasok ni Carl TZ. Pero sa likod si Carl TZ ang mahuhuli yata. First blood mapupunta sa Burmese schools pero okay lang yan. Nakita na natin to dati na kaya pa naman makaka-recover ang Bren Esports. Walang imposible, walang duda. Pero si Flap TZ naman ang ata mahuhuli dito ng Burmese. Makatakas ba siya? Good save by Few gamit ang kanyang the second skill. Yes, the guiding wind ngayon, Reptar. And we can only say na that was commendable as well para sa Burmese school. Ang ganda ng pag-zone out doon nung Dragon ni D. That's one of the reasons kung bakit hindi nakatulong yung si Flap TC doon sa may purple buff ni Carl TC. And yung huli doon sa may Imperial Justice was just right on cue. And that's all because si Maybe is providing vision doon sa may buff na yon. And unfortunately, it was Carl yung na-pick off and a turtle was secured by the Burmese squad. Pero eto na lang yan dito, Reptar. In terms of winning condition, alam natin that Burmese school, they are gonna be, alam natin sila yung susuntok. Sila yung malakas talaga on the early game. As per Bren Esports, this is a very scaling type of lineup and we all know na once Carl TC hits its power spike, na yung sumakit na yung kanyang Blazing Duet and Rebo got enough orbs to sustain dito yung mga members ng Burmese school. I may say, we could be able to win from there. Maaga pa naman eh. Pang late game tayo guys, pero hindi naman sa sobrang kailangan natin maghintay as si Rebo huli doon. Kailangan gawin ng Burmese schools kasi masyado nila napabayaan si Kuya Rebo doon eh. Ang ganda na nga ng bawas ni Rebo doon sa top lane tower doon kasi yun nga, nag-rotate si Ruby Didi yung Harris para makatulong doon sa first turtle take. Pero Bren Esports still taking it easy. Hindi pa naman masyadong malaki yung gold lane dito ng Burmese schools. So guys, easy lang. Kaya pa natin to. A circling eagle ginamit dito ng Few. It could be the first kill para sa Bren Esports. Isa para sa Bren. Few napitas ang jawhead ni Maybe. Yun na yun eh. It's actually, yun talaga yung pauulit-ulitin na gagawin ng Johe doon. Just to give vision to pahirapan dito si Carl TC to get his buff. Meanwhile, on the top lane, this might be the first turret na mababasag dito for the side of the Burmese school. And so far here, Reptar, in terms of gold, 1,000 lead, given naman yan, sila yung unang nakakuha ng Lord. Pero sumasabay dito, in terms of rotation dito, yung mga tropa natin from Bren Esports. Pero ito kasi yan eh, hindi pwedeng ibigay natin lahat eh. Ang pinakamahalaga dito ngayon, Reptar, is that hindi maubos yung mga resources. Pero ito na, bakbakan na naman dito. Isa ang malaking bakbakan, si Kate papasok dito, si Few nababawasan na, pero Bren Esports lumalaban pa. That's gonna be a kill for backshot. Flap TC dun sa likod, si Rebo as well. Maybe yung target nila dito, Black Dragon form. Ito na si D. That's gonna be kill for Rebo. Dalawa na wala sa Burmese schools, isa lang para sa Bren Esports. Flap TC lumalaban pa, ginagamit ang shield unity para makatakas, pero andon na nga ang Burmese schools. As Carl TC and Bren Esports, pinofocus nila yung pagong. Sino makakuha dito? Sana makakuha ng Bren? Retribution secured by Carl TC. The Fatal Links ang ginamit na nga ni Lusty dito ay si Carl TC nakaka-free hit pero masaya na dyan ang Bren Esports. Nakakuha sila ng isang turtle dito sa laro natin. Oo, not only the turtle, Reptar, nakuha din nila doon si Ace. Medyo naging awkward yung position doon nila Flap TC together with Rebo. Pero that's all, okay lang yun. Kahit napitas pa nga doon yung Basha. Kasi napatay nila doon si Ace. Meaning to say, medyo nakabawi tayo doon sa jungler ng Burmese Gold. And we've also taken down doon si Maybe. So ngayon, in terms of scaling, dikit na ngayon ang goal dito ng dalawang team. And so far, Burmese Gold, since they are the one talaga na aasahan mo on the early game, nasasabayan ng Bren Esports. And si Rebo dito hindi makakatakas na huli siya ng Imperial Justice pero okay lang, Bren Esports. Alam naman nila, parte lang yan naman ng laro. Kaya pa yan. Okay pa. We got okay this. Pa, we got this. And pinapakita naman ng Burmese schools na respeto nila kay Bren kasi especially kay Rebo eh. Isa siya sa pwede mag-comeback dito para sa Bren Esports. Flap mahuhuli sa baba, nahuli din sa taas si Lusty. Pero, don't worry, Carl TZ, one half of the TZ brothers, buhay pa dito at nakaka-farm. And again,
Kuya Rob, remind lang natin ang mga viewers natin, late game lineup tayo. Tingnan mo nga yung damage na nilalabas si Kartizi. Huli! Si Ruby DD shutdown sa hari. Oo, pero hindi pa yata tapos yung bakbakan dito, Reptar, as the Circling Eagle dito ni Pew going on to Dragon D. ka pa. Pero yung Dragon na pop niya rito and ano hindi gawin pa mo? enough yung damage ng mga tropa natin sa Ben as Kartizi on to the backlane. Ang nahuli dito, na-target siya ng Johe. That's gonna be a 2-for-1 trade. 1-for-1 trade so far, I think. Actually, no, walang trade na nangyari. Pero Bren Esports ang lalaban. Last ginamit yung second skill. Nahuli doon si D. So, 1-for-1 trade or 2-for-1. Napitas din si Few and napitas si Carl Tizzy. Favorable trade yun para sa Burmese Ghouls. Pero huwag kayong mag-alala kasi tignan nyo pa ang gold. Hindi pa masyado malaki yan. Nakakasabay ang Bren. Nakaka-farm dito si Carl Tizzy. Na wala na yung maliit na problema na Bren na masyado sila nag-overcommit sa rotation na nawawalan sila ng gold. Mataas pa yung gold ng Bren Esports actually for what happened. Tignan mo nga, si Ribo, nagsisplit po siya top lane. Kahit makuha to ng Burmese Ghouls, I think this is still gonna be an okay situation para sa Bren Esports. Oo, ang pinakamahalaga talaga dito, Reptar, is that yung in terms kay Carl TC, siya yung magkaroon ng libreng farm. Flap TC once again getting caught off here on the bottom lane. Pero in terms of map control, hindi dapat mapunta to lahat dito sa Burmese Ghoul. And Kid barely getting alive, pero si D susugod yata dito sa gitna, palag-palag ang Burmese Ghoul. D with the Black Dragon form, Carl Tizzy, laki na bawas sa kanya, pero si D ang mafe-fatal links. Few umiikot with the stun of D. Makakasurvive ba ata dito ang Yuzong? Good stun and good response para sa Burmese Ghouls, pero ang Bren Esports na si Few lang ang nawala. And still, Bren Esports still have a good... hindi naman masyadong malaki yung gold swing. Yung Torre, dalawa lang. Muntik na nga mabasag yung Torre sa gitna at sa baba. So still, Bren Esports kapit lang. And of course, kung matalo naman dito Bren Esports, nakita na natin, may game 1 download din Bren na yan eh. Yes. Hindi yan mawawala yung game 1 download natin. Oo. Pero ito, Reptar, meron winter transition na ngayon dito. Si Ribo says that's gonna add him na mas mabubuhay na siya during team fight. And mas marami na tayo makikita ngayon dito ng mga 5v5 situation na which yun yung isa rin sa power spike ng Bren Esports. They have this Lusty on the Atlas with the Fatal Links. Nakita natin dito that the only one na may Purify, it's gonna be Ruby DD. And for sure, once na makahuli tayo dito, like 2 or 3 members coming from the Burmese Ghoul squad in a good blazing duet. Pero before pa natapos yon, ang nahuli doon is gonna be Lusty, pero mukhang papalag dito ang mga tropa natin sa Bren. Bren Esports, nagsa-zone out lang, tinitignan nila kung kaya nila lumaban doon. Pero in the top lane, since nag-push dito, si D, kailangan na mag-responde dito ang Bren Esports. And now, Ruby DD, nakakakuha lang siya ng Holy Crystal. So mataas na ang damage ng Harith na to. Pero nakakasabay naman ng farm dito si Carl Tizzy. Burmese Ghouls, malaki na yung lead nila, pero Bren Esports buhay na buhay pa sa laban na to. Dahil nga dun sa Winter Transition na pinick up ni Ribo, Carl Tizzy nakaka-farm pa rin. Okay pa, kaya pa to, malapit pa ang laban na to. Yes, kailangan lang talaga dito is just to hold on for the side of Bren Esports, find the right trade-off. Kailangan hindi sila naiisa-isa eh. Katulad ng nangyari kanina kay Lusty, wherein na-ejector siya doon. But now, the Imperial Justice ang ginamit dito, pero lumalaban ng Bren Esports sa shutdown para kay Carl Tizzy. Si Carl Tizzy buhay pa rin. Tingnan mo! The Wonder Kid! Hinahabol dito si Maybe. Mapipitas pa siya, pero tingnan mo naman yung disiplina dito ni Kuya Carl. Okay lang yan. Hindi na kailangan natin habulin. And Bren Esports with a good trade-off, 2-for-1. Akala ng Burmese Ghouls masusurpresa dito ang Pilipinas. Hindi. Bren Esports, kanina pa kami lumalaban dito. Sinabi ko nga kanina, mainit pa yung daliri dito ng Bren Esports. As yung unang lord ng laro natin, tingnan natin kung makakontest dito ang Burmese Ghouls. Ito na ang Dragon. Bren Esports, susubukan nila kunin yung lord. I-reset pa, pero si Maybe na-free hit. Ba't nakatayo ka lang doon? Free hit nga lang siya ni Carl Tizzy. And yung blazing duet ace. Double kill para kay Carl Tizzy. And I think, Kuya Rob, this is an easy lord for the Tizzy brothers. yes, totoong easy lord talaga yon. Medyo pilit yung naging clash doon ng Burmese Ghoul, and let alone, sinubukan pa nga nila talagang steal doon sa Bren Esports yung Lord na yon. This might not be a Luminous Lord. Ang pinakamaganda dito, Reptar, itong Lord na to is makakapag-show off since the first 10 minutes of the game is lahat ng mga minions, or rather yung mga torre natin is nababasag lahat isa-isa for the outer and even the inner turret. So ito, medyo regaining map control para sa side. Even look at the graph ngayon. Ngayon pa lang nakakabawi ang Bren Esports even on the gold. So itong swing na to, malaking bagay to, Reptar. Oh, the Lord in the
middle lane. Mababasag yung segundong torre dito ng Burmese Schools. Bren Esports malapit na sa third tower ng Burmese Schools sa gitna. And mukhang mapupush rin yung top lane. So yung map control, yung map presence, tignan mo yung gold swing, Kuya Rob. 3K na ang lead dito ng Bren Esports. Lumalapit sa 4K. Tapat na sila sa torre. And mukhang makakalamang pa nga ng isang torre dito ang Bren Esports. Burmese Schools, what you gonna do when Bren comes for you? Yun, talaga yun, Reptar. As this bottom lane, ang lalaki pa ng mga creeps dito, Reptar. Oh, Look si at Flap Easy. sila, zoning out. Tignan mo yung dragon na yan. Ano gagawin ng dragon na yan? Sisid ka pa. Ano? Wala naman nagawa eh. Nag-dragon ka pa, yung Bren Esports naman. Munti ka na nga nabasag yung tore nyo. Si Maybe papasok. Asin mo naman. Asin mo naman, Maybe. Maybe. Pero sure kill yun para sa Bren Esports. Tignan mo nga, lumalaki na nga yung lead. And Alter Ego, go. Sinabi nga dito ni Flap TZ, wala na nga yung alter ego dito sa M2, nadamay pa ni Flap. I like to point out, no, that was a well-commended na guiding wind. Munti ka na mamatay doon si Lusty, but given the guiding wind dito ni Few, nakatakas pa doon si Lusty with the Atlas. And now, it's about yung winning condition ng Burmese goal onto the early game. Medyo unti-unting nawawala. They could potentially get a pick-off here, 1 or 2. Nakuha nga nila doon yung buhay ni Flap TC. But it's all good, Reptar. Why? Look at the gold swing. It's almost 5,000. The map control is all about Bren Esports. And Carl TC getting the farm that he needs. Tignan mo yung damage. Ito na, si D, papasok na yung hipon ng Burmese Schools. Pero saan lilipad yan? At Bren Esports, tignan mo na yung damage. Nakaka-free dito si Carl TC. Si Kid, bata, balik ka muna. That's gonna be the Winter Truncheon committed by Rivo. D is gonna be next. And Bren Esports Pilipinas lumalaban dito sa game number 1 as dalawa ang nawala. And yun nga sinasabi natin, Kuya Rob, ang late game dito ng Bren. Meron tayong Carl, pero meron din tayong Rivo na yung epekto na yun dun sa team fight na yun. Ang galing din ni Kuya Rivo dito. Oo, that awkward team fight doon sa may first Lord. Nagresulta lahat dito in favor of Bren Esports. That swing. Look at that, no? Masasabi kasi natin dito during the meta na to, regardless na medyo nakalamang lang na 3,000 or 5,000 lead yung kalaban mo, pero during the late game, once you get a shutdown, especially ang nakakakuha niyan is your jungler, ang laki agad ng mababawi niya. Look at the itemization ngayon dito ni Carl TC. Already has his DHS. Nag-itemize na rin siya ng Athena Shield kasi alam niya, yun lang din yung nagbibigay, or yun lang din yung masakit na damage dito for the side of Burmese goal. Hindi na nga masyado siyang namomblema rito kay Ace. It's all about Ruby, Didi, and as well with Kid, yung talagang masakit na na damage from Burmese goal. That magic damage was already been negated somehow here by the Athena Shield ni Carl TC. And now, Burmese Goals, nakita natin yung yung mahirap dun sa lineup nila na wala silang, other than the Jawhead, and maybe the Sylvana, wala silang masyadong pang-lockdown sa mga malikot na heroes dito ng Bren Esports. Meron tayong Matilda, meron tayong Alice, meron tayong Claude. As Bren Esports lumalapit dito mo kami bakbakan si Flat TC ang mahuli. Si D nasa zone out, pero ito na yung Bren. Walang takot. D naka-Black Dragon form, pero tignan mo naman yung damage na lumalabas sa Bren Esports. Mountain Shocker ginamit dito ng Burmese Ghost as Bren Esports lumalaban pa rin. There goes the Fatal Links na ginamit na. Maybe could be up next. Mega kill para kay Rivo. Mega kill para kay Carl TC. At tatlo ang nawala sa Burmese Schools. At malaki na nga ang lead dito ng Bren Esports sa game number 1, Kuya Rob. That was a perfect team fight coming from Bren Esports. Nagsimula yun, of course, inunahan ng Dragon yung Onity. Pero kasi ang ginawa dito ng Bren Esports is that pinocus nila yung Dragon while it's on Black Dragon form. Then, number 2, hinayaan nila si Flap TC doon sa harap to soak up the damage na manggagaling from the damage dealer here ng Burmese Gold. And from there, si Rivo just right on cue, nag-winter truncheon siya while nakabukas yung kanyang, flowing blood in, then curse of blood, and lahat na in terms of the AOE, natunaw yung mga members dito ng Burmese Gold. And I may say, lagi ko tong sinasabi that dito na, itong Lord na to, posible might actually be na-nail on the coffin dito ng mga tropa natin from Myanmar. 1-0 nyo na yan, Bren Esports. Ang ganda ng lead nyo. Hindi na hinto ng Burmese Ghost dito si Carl TZ and Mr. Most Decorated sa buong mundo, si Rivo. Ang ganda ng galaw niya dito sa Grand Finals natin. Nakita talaga natin yung yung experience dito ni Rivo.
Yung Oo. yung ilang taon na siya naglalaro ng Mobile Legends, yung mga ginagawa niya, parang experience mo lang yan makukuha eh. Hindi yan talent eh. Yun yung skill talaga na after years of playing so much Mobile Legends, yung na-perform dito ni Kuya Ribo. It's really waving Reptar as the tower here on the top lane dito ng Burmese Ghoul ay mababasag na. Pero si Flat TZ will be zoning out the members here ng Burmese Ghoul. Bren Esports, disiplina lang. Focus lang yung mga tore dito. Going for the jungle control as well. Tingnan mo nga, hindi sila makadepensa ng mga tore. Isang tore na lang ang nakatayo dito para sa Burmese Schools. As Bren Esports, pinofocus na nila. Mukhang makakadepensa ang konti dito ang Burmese Schools. Pero pare, ang dami nawala sa inyo. Oo. Ang daming nawala naman dyan, Burmese Schools. Alam mo, ang nagiging problema ngayon dito ng Burmese Ghoul is yung hero ni Ace. Yes, YSS is strong on its own, pero kung hindi ka naman makadikit, hindi mo naman ma-maximize yung passive mo to be able to deal so much critical. Kung baga, puro long range ka lang eh. Kasi walang humaharap para dito sa side ng Burmese Ghoul. Itong si Maybe, baka, pero hindi nga niya kaya. Pero dahil merong dalawang tangke dito ang Bren Esports, nagiging imposible para dito kay Ace na dumamage para mag-provide ng enough dito sa side ng Burmese Ghoul. Kaya ang ginawa dito ng Bren Esports, sobrang talino na ginawa nila. Parang nag-itemize sila para lang dito kay Ruby Didi, para lang dito kay Kid. Kasi dito si Ace, siya yung dating gumagawa ng plays, pero wala ngayon yun. Yeah, na sobrang nahirapan dito yung Isan Chin. Hindi natin masyado nararamdaman. Although may effect naman siya sa laban, it's just that the burst damage again. At saka yung control na nilalabas dito ng Bren Esports na overwhelm ang Burmese Ghouls. And yung masasabi ko lang matibay yun naman yung yung mga Bren Esports natin, yung mga boys natin dyan eh. Kasi meron tayo Matilda eh. Na yung mga tore natin alam mo gawa ng ng mga tore. Anong semento ginamit yan? Hindi ko masabi, pero kung may semento man na hindi bastang natitibag, yun. Oo. Kuya Reptar. Yung gliding eagle cement ni Matilda. Oo, gliding cement. Gliding eagle cement. Gliding cement. Pero kasi, I mean, ano ba ang pambansang ibon ng Pilipinas? Yung agila. The agila. The Philippine Eagle. The Philippine Eagle ngayon ay hawak ng idol ng mga kids, of course, si Fiu. So, kung mapapansin mo nga yung hindi nga takot pumasok tong Matilda na to even on the team fights Ganon ka-confident ngayon dito yung mga tropa natin from Bren Esports. Yung lamang dito, just 6,000 lead. Pero ngayon, mapapansin mo, Burmese Ghoul, hindi nga sila makapag-face check dahil alam nila na pwede silang ma-pick off dito. It was Lusty all over again. Double fatal link na nilabas dito nila. Si Here comes the blazing to wet as well. Gliding whip para kay Cartesi. Hinabot siya dito ni Maybe. That's gonna be kill for few. Ang daming skills na binabato. Pero si Ruby Didi ang matitimba dito. Tingnan mo naman si Maybe. Pops si Immortality. Nahuli si Ruby Didi. Ang dalawa na lang ang nawala dun sa Burmese Ghouls. Pero tatlo. Tingnan mo naman yung health nila. Tingnan mo naman yung base ng Burmese Ghouls. At tingnan mo naman ang Bren Esports na shoutout si Cartesi. Pero meron naman tayong Flap TZ. Si Ace pinato hata doon. And Maybe is gonna try to defend that last turret. Wala na kayong tore. Wala na kayong laban dito sa Bren Esports. Isulat nyo na to. This is gonna be a game. Susubukan na nila tapusin si Ace at Maybe na lang depensa. Pero tingnan mo naman dito si Ribo. Tingnan mo naman si Maybe na wala. Si Ace na lang ang naiwan. At game number 1 ay mapupunta sa Pilipinas. Tingnan mo, flex si Ribo. Hindi yun stress, pre. Flex. Flex lang. Oh my, Reptar, I may say, whenever Bren Esports, I don't wanna jinx it. Pero most of the time, Wag natin ni James. pag ang Bren Esports, they got their groove, nagtutuloy-tuloy. But this is a very good start para sa ating kupunan dito sa team ng Pilipinas. Tignan mo naman ang recovery ng Bren Esports. Napano naman tayo nagulat na naman tayo It's like, guys, ano nangyari sa Bren Esports sa early game? Medyo na tayo ng Burmese Ghouls pero sabi ng Bren Esports, easy lang kayo dyan. Easy lang kayo, Rob, Rep. Tama lang, kalma lang. Believe, trust in the process. Trust in the process, Yes. trust in the Carl TZ and the Flap TZ and si Ribo as well. The whole team. Again, nakita natin yung pinakamagandang recovery na ginawa ng Bren Esports dito para makabalik. Kasi hindi no joke yung lineup ng Burmese Ghouls. Pero again, Bren Esports, naalala lang nila
yung winning condition nila. So, 1 game. That's number 1 for the Philippines. Yes, nagigets ko yun eh. That's one of the reason bakit sinasabi ni Reptar kanina na okay lang yan during the early game kasi the winning condition talaga, Burmese Gold talaga ang mag-i-initiate. Sila talaga yung mabibigay ng pressure, nakita natin yan. Maybe, lagi siya doon namamatay pero he's actually doing his job talaga. Kailangan niyang gawin yon, kailangan niyang maging over-aggressive doon sa jungle mismo dito ng Bren Esport. It's just that, ako masasabi ko dito, Flap TC, ang dami niya naging patay dito pero he's actually one who's taking most of the damage na ibinabato ng Burmese Gold. Kumbaga, siya yung literal na humaharap, nilalapag niya yung revitalize niya and just taking everything. Kasi mas gugustuhin mo as an Atlas na may isa pang nakaharap sa inyo eh. Oh. For you to be able to land. Kumbaga, using an Atlas, ayaw mo laging ikaw yung biglang tatalon, getting the fatal links. Kumbaga, basang-basa yun eh. Pero if you have someone like Flap TC, then suddenly, papasok siya yung imamab eh dito ng Burmese Gold. Then from there, nakita natin yon. Losty getting 2 or 3 members from the Burmese squad. Then from there, Carl TC is always on point in his positioning. Tama And yan, Kuya Ro. mula doon, Tama. papasok si Ribo and the layering of skill, ganito ka-synchronize ang team ng Bren Esports right now. Oh, ang lakas ng tama mo dyan, Kuya Rob. Malakas na tama talaga yon. And again, nakita natin yung epekto dito ng Atlas pick. Na si Lusty, minsan, most of the time, defensive Atlas talaga yung laro niya. Na naghahanap siya ng pick-off. Yung sinasabi natin sa mga Atlas natin dyan, sa mga ranked games natin na set up ka naman dyan. No? Isabi dito ni Lusty, hintayin lang natin pumasok yan. Yep. Sobrang nakaka-counter, nawawala yung pwede gawin dito ni Silvana pag pumasok siya. And going into the item build, 19 to 15. The kill score, close to 20 minutes ang mga laro na to, yung laro na to. And sinabi ko to sa iyo, Kuya Rob, kanina, na Ano yun? I won't be surprised if none of the